So mga kabanat, ngayon ay eh, araw ng Martes So gaya ng pinangako ko sa inyo kagabi na review natin yung pahayag ni Hero, Secretary Duque patungkol sa sinasabi ng uh, mga ulat na naman Alam naman natin tuwing Martes ng gabi ay nagkakaroon sila ng ulat ng bayan patungkol sa issues sa ating bansa So ngayon nag-report na naman si Secretary Duque yung video na ito na ating papanoorin ngayon na hindi ko rin pa napanood at sabay-sabay na tayo panoorin at sabay-sabay rin tayo magre-react mamaya pagkatapos ng video ni o pahayag ni Secretary Doki kasi ang inaasahan ngayon natin sa araw ng o baga sa sa size eh magkakaroon ng lockdown hard lockdown dyan sa Manila at ang inaasahan ng tao eh mayroong hinahanap ng paraan itong ating goberno kung paano maibsan nito bagamat na eh, ang lockdown ni eh, sinasabi nila kailangan hindi naman tayo sang hindi naman tayo kontra diyan kapag ang ginagawa nila ay tama kasi sa pagla sana yung gobyerno naghahanap ng paraan kung paano hindi yung ang inaasahan niyo lockdown tapos yung solusyon niyo ang ginagawa niyo nagbibilang na lang kayo nagbibilang na lang kayo kung ilang hawaan ilan ang na uh, tige ilan yung na hospital. Hindi ganon Hindi ganon yung paraan ng gobyerno. Yamang naglalakton kayo sana. Naghahanap kayo ng alternatibong paraan. Nag-create kayo ng gamot. Naghahanap kayo ng anong maitusto sa ating kababayan. Binagay kayo dyan sa gobyerno. Hindi para magbilang. Hindi po hindi, hindi, hindi nilagay kayo dyan. Hindi, hindi, hindi yung magre-report kayo na parang ginagawa nyo eh namimitas lang kayo ng kamatis na katapos ibibilangin nyo kung ilan yung napitas nyo. Parang ganyan ang darating. So panoorin muna natin itong pagsasalita ni Hero Secretary Doki. Kung ano ba talaga yung i-report -re niya dito. Panero na ito mga kabanan. Uh, magandang gabi po, uh, Mr. President, uh, Senator Bongo, uh, Chair of Committee on the Health. Uh, aking po mga kasama sa IATF at uh, ano yeah, din to. Din niya at uh, higit po sa lahat sa ating po mga kababayan. Uh, magandang gabi po muli sa ngalan ng uh, Department of Health at uh, muli ako po ay magbabahagi ng isang maikling ulat ukol po sa COVID-19 situation at mga iba pa pong mga impormasyon at uh, kaakibat na mga uh, kaalaman patungkol po sa COVID-19 at ang, uh, ang uh, nag-uumpisang uh, kumalat na COVID-19 Delta variant. Ngayon po uh, ikadalawa ika ng Agosto, ngayon taon mayroon po tayong naidagdag na 8,167 uh, total uh, uh, cases. Ito po ay uh, 1,605,762 at ang active cases po ay 3.9%. Ang uh, katumbas po nito ay 62,615. Samantala, ang recoveries po natin ay nasa 94.35% at uh, meron po tayong uh, case fatality rate na 1.75% at ang uh, pangkalahatan po ng uh, bilang ng uh, pumanaw ay uh, 28,093 may naidagdag pong uh, 77. At ang uh, sa atin pong uh, bagong kaso na 8167 2074 andun po sa bandang kanan ang bilang ay uh, mula po sa National Capital Region samantalang uh, 1476 sa Region 4A at uh, 873 naman po sa Region 7 at sa natitirang mga rehiyon ay uh, may naitala po 3744 cases para naman sa atin po uh, mga uh, top areas uh, nag na uh, nag-aambag sa atin po ang uh, uh, case load ang Cavite po nangunguna sa 521 cases Laguna 437 samantala ang Quezon City ay uh, 399 sumunod ang uh, Bulacan and Cebu City at uh, habang para sa mga Pilipinong may edad naman na uh, 50 hanggang higit uh, 80 taong gulang, ang case fatality rate ay 5.47%. Ito po ay halos labing tatlong beses ang uh, taas doon po sa ating case fatality rate uh, sa mga less than 1 to 49 years of age at 0.42%. Kanya ito po ang uh, pinakadahilan kung bakit binibigyan prioridad ang atin pong mga uh, matatanda. Ito naman pong sunod ang epidemic curve natin para sa uh, limang uh, mga lugar sa Pilipinas. Ang atin pong uh, blue epidemic curve ay ang uh, nilarepresent po nito ay ang uh, NCR at makikita po natin bumaba siya hanggat itong mga nakaraan nakaraang uh, dalawa uh, dalawang linggo na nakikita natin tumataas na naman po ang uh, NCR ang pulang linya yung epidemic curve naman ng rest of Luzon yung pula na yan ay uh, tumataas bandang dulo kung makikita natin ayan pataas po lahat yan samantalang ang uh, plus areas ito po ay uh, kulay green na epidemic curve yan po ay tumataas din at ang uh, Visayas naman yung uh, aqua aqua blue. At andyan din po ang Mindanao. Medyo mababa ng konti ang uh, pagtaas uh, ng uh, uh, Mindanao. So, ang atin pong 7-day uh, moving average uh, reported cases per day, tumas po ng 23% ngayon linggo mula po 5,935 noong lang uh, July uh, 22 July 26. Kanya malinaw na malinaw po na uh, halos lahat po ay nagtataasan na ang ng mga kaso. And for the last slide, Mr. President. Yes. Nagtataasan talaga ngayon dahil uh, uso ngayon ng trangkaso. Tinitest pa naman nyo lahat. Try nyo eh, sa swab test lahat ng tao. Kasi ngayon uso ng trangkaso. Yan ang isang dahilan nakita ko. Tingit na ako. Kaya tumaas itong uh, kaso ngayon ng COVID dahil nga sa uso ng trangkaso. Tete, alam naman natin laging nagtetest ang mga yan eh. Kaya ito yung pinaka nakita kong issue kaya uh, tumaas na naman. Sige, tutuloy natin tapos sa in natin. President, ito po ang ating na uh, mga key messages o bilang uh, pagbubuod. Uh, na una, nakikita po natin ang epekto ng Delta variant. Alam po natin, Mr. President, ang Delta variant ay 60% more transmissible. ...mas mabilis po itong makapanghawa. Kanya nakakatakot po ito. Ang kanya pong rate of transmission ay 5 uh, to 8. Ang kanya pong uh, uh, kakayahan, yung score uh, ng kanyang uh, pagdami. Uh, pag, uh, At uh, ma mabilis po na kumalat ito. Lalo na kung wala pong uh, sapat na mga proteksyon na uh, ang atin pong uh, mga kababayan ay talagang uh, Kita niyo? Po siguro ang uh, Nar narinig nyo sinabi nyo walang sapat na proteksyon so anong ginagawa nyo anong ginagawa nyo sa Department of Health ba't hindi kayo naghahanap na kung anong sapat na proteksyon Kata, ano bang ipaprotect nyo sa taong bayan gago parang nakakainis lang pasensya mga kababayan mga ganitong Department of Health nagsasalita lang na hindi alam ang pinagsasabi di ba Wang sapat na proteksyon. Eh, anong dyan yung gamot? Bakit hindi nyo, hindi ipagamit? Kung ayaw nyo, hindi mag-ibinto kayo ng sarili nyo yung gamot kung ano yung ibibigay nyo sa taong bayan. Napaka-kingkoy ng mga klase. Da dapat nito niloblob-lob sa kumukulong mantika, mga ganitong department, uh, head ng Department of Health. Eh. Pulpul. Sa pinakamalaking uh, dahilan ng mabilis na pagtaas ng atin pong mga kaso. So, uh, alam din po natin na ang uh, Delta variant is uh, three times more contagious than the original uh, Wuhan wild virus. At uh, kanya, talaga naman po na kailangan bantayan po ito. Uh, at ang uh, mga healthcare utilization uh, rate at kung maaari magpatupad ng higher community quarantine classification. At pangatlo po, para sa mga lokalidad na may high at critical risk cases at... Uh, high uh, healthcare uh, utilization rate, kinakailangan bilisan ang paglalaan ng sapat na COVID-19 beds upang pagpigilan ang pagtaas ng COVID-19 deaths. Oro, hospital at dahuli, uh, inihihikayat rin namin ang mga lokalidad na may high at critical risk cases. Ngunit nasa low at moderate risk pa ang kanilang uh, H curve na magdagdag ng COVID-19 dedicated beds upang mm. hindi mabilaukan o ma-overwhelm ang kanya-kanyang local health systems. So ako po'y nananawagan sa ating pong, uh, mga hospital chiefs na sa lalong madaling panahon ay gawin ang lahat para ma-convert ang inyong mga isolation beds into uh, intensive care unit beds. Dahil ito po ang uh, serbisyo na talagang uh, makapag uh, papagaling ng atin pong uh, mga severe and critical covid cases, uh, Bagkos ito po ang uh, makakapag uh, salba ng uh, mga buhay. Salamat so, mm -hmm. yeah, po. Ito po ang uh, pinakahuling uh, bahagi ng akin na uh, ulat, Mr. President. Kung po handa na sa inyong mga katanungan. Kina natin dyan mga kababayan, hindi alam naman natin itong si President Duterte. Ni minsan hindi nagtatanong yan. Ang gagaling, no? ang, ang gaganda ng ano, no? wala talaga. May nakikita ba kayo mga kababayan? So, pakicomment, no? May, mga at mayroon ba, mayroon ba kayong nakitang sinabi ni Secretary Duque na ikakasaya natin? Mayroon ba tayong nakita na solusyon sa mga sinasabi niya? No? Lagi yan sinasabi, eh, puro ano, puro hospital. Tapos siya din naman nagsabi na kailangan palakasin yung ating ano. Dapat eh malakas yung kumbaga yung ating katawan o ating immune system. So balit wala naman silang ini-introduce na gamot. Kung ano ba talagang gamitin natin? Ito yung problema sa ating ating Department of Health na mga timang eh. Halos sa uh, one, uh, one year in five months na ata itong sakit na sa atin hanggang ngayon ni isa wala pa rin silang na-develop na gamot na sa sariling atin na halimbawa makakatulong sa atin nakakalungkot nakakalungkot na ganitong mga klasing tao na pilit pa rin pinapaniwalaan ni President Duterte na hindi ko intindihan parang nalamog na atang otak pasensya na no parang nalamog na atang otak ni President Duterte na paulit-ulit na balita ni doke alam mo naman natin ha, ang sinasabi niya na na, da mataas daw yung ano ngayon. Alam mo naman natin sa panahon ngayon, ngayong tag-ulan, ay uso yung uso yung trangkaso. Tapos nakikita mo naman yung mataas yung recovery rate. Tapos yung mga mild lang yung karamihan diyan, mild lang yun. yung mga sinasabi severe severe na yan. Karamihan kasi diyan yung mga pasyente na may mga sakit na talaga na siyempre, alam mo naman ngayon yung pneumonia ngayon, sana yung pneumonia? Sana. Iba na pasok sa COVID na yan ang issue nila ngayon. Wala na eh. Lahat na yung mga iba mga sakit ngayon ng mga tinatawag nila severe na mga ganong ganyan pero titingnan mo nasaan na yung mga ganyang sakit. Lahat nasa COVID na yan. Hindi mo na makita yan na halimbawa na may sakit ka sa baga, may sakit ka sa pneumonia. Pag pinahospital mo yan, automatic yan, hindi na nasasabihin ng doktor, oh may pneumonia ka pero may COVID ka pa rin. Automatic yung record na yan, pupunta sa COVID, hindi yan pupunta sa ano. Diba? Yan ang, yan ang problema sa ating bansa na hindi nila ina-identify mabuti yung sakit talaga. Kung kahit mag-positive ka lang konti, pasok ka sa COVID. Pero hindi nila niya, niya consider kung ano ba talaga yung pinakamabigat na sakit ng tao. Yan ang problema sa ating bansa na dapat tanggalin na itong si Secretary -sik Duque talaga na no, walang kwenta. Ipalit yan yung matino, matino naman. But, nga, kaso lang, hero kasi eh. hindi mo pag hero isang tao hindi mo taga matatanggal yan mga kabanat akalungkot na hanggang ngayon ni eh, daktak nang daktak pa rin atong ang ating department of health ni wala pa rin tayong nakitang solusyon no wala pa rin tayong nakitang bawat salita niya na ikakagaling ng o ikakasaya natin na mayroong improvement ang lagi nila sinasabi eh, di ba nananawagan sana paigtingin daw yung uh, eh, quarantine sa ating bansa iba? Yung mga mahirap yung isang tao na sinasabi nga ni Congressman Atienza, walang uh, sentido common. Talagang ganoon, walang common sense. makapakahirap ng ganong tao na ganyang namumuno na walang common sense, walang sentido common. Yan ang pinakamabigat. Mas matindi pa yan kaysa taong ano eh, uh, si eh. Yung ganyang tao nang wala kang sentido common, wala kang common sense, napakahirap yan. Yan ang pinakamabigat na mamumuno kung ganyan yung utak niya walang sentido common at saka common sense. Ito yung nangyari ngayon eh na hindi naman tayo hindi naman tayo si sinasabi na against tayo diyan sa kanilang panukala. So balit, dapat maghahanap sila ng solusyon. Sa bawat salita nila, yung tuwing tawag na talk to the people, wala tayong nakita na mayroon improvement sa kanilang ginagawa. Wala tayong nakikita. Pa ulit-ulit ulit-ulit na report na ganyan. Parang sirang plaka na si Duque na balik-balik yung sinasabi niya, ganyan yan ganito na po Mr. President, mayroong mga dito, matataas, bubaba, tataas bubaba, hanggang kailan tayo magaganyan yung ano, hanggang kailan tayong gaganyan yung style, lockdown bumaba, pag bumaba, luwagan, mamaya pag ganyan, lockdown, pag lumuwag pag uh, bumaba, open kano lockdown ulit, hanggang kailan ganyan pa ulit-ulit na sa sistema sa palagay nyo, yung, uh, uh, yung, uh, yung virus na ito, maaalis natin? ano ba yan? ano ano ba yan ano uh, ano lang dumi lang na pwede nating linisin mamaya mawala na hindi naman eh yung yung virus na ito halos forever na to nakatanim niyan na din dito sa mundo hindi mo na mabubura yan hindi mo na mabubura yan nandiyan yan nandiyan yan naglalagana magagawin sana maghanap ng gobyerno maghanap ng paraan kung paano yan maantis, ma mapipop ma ma, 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 ma makapigilan halimbawa palakasin yung sistema natin di ba hindi yung i-report -re nyo eh, pa, itong eh, nanawagan ako sa ospital yung ano i-convert nyo to i-convert nyo para sa uh, COVID bed puro kan ni puro ospital ano to si Doki may share ba sa ospital wala tayong mukhang bibig puro sa si ospital eh hindi mo lang nagsabi oh kayo may sakit kayo itong gagaminyo, nyo wag ka na kayo magpa ospital muna no w wala tayo marinig eh, kay Doki ganyan eh nasasabihin oh kayo may mga sakit dyan kung hindi naman ano wag magpa ospital ganito ito yung iinumin nyo, naka napakaboti napakabuti ito maka makatutulong sa inyo ganito mga maglaga kayo ng ganito magbumili kayo ng ganito ay napakaganda magpapalakas sa ating immune system ito wala tayo narinig anong klaseng kabalastugan ng pinagagawa ni Duking ganyan anong klaseng department of health ka kung wala kang niiminsan wala kang ni-introduce sa taong bayan masasabi ko sa iyo Duke napaka nakakapasensya ng mga kabayan pero isang taong Si ulo pag ganyan eh. Walang, walang pagmamalasakit sa taong bayan yan. Walang pagmamalasakit. Diyan si President Duterte babagsak mga kabanat. Ganyan sistema ang tao. Hindi mo, nilalamon sa ng sistema ni Doke. Parang timang din siya na naka, nakikinig lang. Ni, hindi niya nga alam yung pinagsasabi ni Doke. Kung mayroon man sa sana, kung, ay, mga sinasabi ni Doke, hindi isang ayon. Punahin hindi naman niya. Hindi porkit hero yan si Doke. Eh, hindi mo kayang punahin. Tingnan mo yung sa movie. Nakikita kang yung movie, di ba? Movie minsan, pag mali yung hero, binubira pa rin. Ganyan, pero di, itong klaseng hero na kahit mali na yung ginagawa, ay talagang bawal punahin. Tinan mo, nagtatanong, o oh, handa na po ako, Mr. President, sa kanyong katanungan. Nagtanong ba si President Duterte dyan? Kahit ni isang tanong? Ay, Duke, ano bang ginawa mo? Bakit? Eh, ganyan pa rin ang... Di lang nagtanong si President Duterte. ah uh, Secretary Duke, sa halos isang kalahating taon na tayo nagsasalita dito, minsan wala akong nakitang wala akong narinig na sinabi mo na mayroong kang inintroduce na kahit uh, isang isang patak na gamot na ganitong patak na gamot vitamins man o anong mga makakatulong sa ating kababayan na iinumin nila, wala kang naintrodus kahit isa so, kung gano'n ganyan sana mga otak na klaseng sabi natin, Presidente eh, may, may, may matutuwa tayo, hindi tayo dismaya pero wala eh kung, kung panoorin natin yung buong detalye sa kanilang uh, tinatawag nito press o talk to the people ang unang start niyan kasi itong build build ni ano alam niyo mga kababayan ipakita ko lang magkano ng ginastos ng build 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 ni President Duterte ayan nakita nyo hindi ko naman sinang hindi naman ako total diyan 2017 hanggang 2022 8 trillion pesos yung budget niya yan ang ating yan ang ating titingnan mga kabanat. Napakalaking halaga yan, 8 trillion. Lubog yung bansa diyan mga kababayan. Lubog. Ang ating babantayan diyan, yamang yan ay 8 trillion yung mga highway na ginagawa, dapat i-check iche niya ng ng mga mambabatas diyan. Ang ayaw na ayaw ko diyan yung halimbawa gawa ng gobyerno na kalsada, kinalaunan bibigyan mo ng tolpe. 'yun ang pinakamasama na gagawa. 'Yan ang pinaka manlulukong ginawa mo sa bansang Pilipinas. Gagawa ka ng skyway, punduhan ng gobyerno, kinalaunan, pagkatapos ay magkakaroon ng tolpe. Anong kagaguhan yan 'Di ba? Taong bayan ang nagpapagawa, tapos pagdumaan ka diyan, magbabayad. Alam naman natin kasi mga kababayan, pero hindi ko pa na, na, na ano niyan. 'Yan ang ginaabangan ko eh, baka in the future ba? In the future magkakaganon kasi alam naman natin yung build-build-build ni President Duterte hindi lang naman yan sa probinsya. Siguro sa probinsya uh, wala tayong duda dyan dahil wala talagang tulpe yan kasi probinsya nga. Pero sa part ng Manila gumawa sila ng Skyway, uh, mga habang daan dyan, sa Manila. Eh, kapag nagkaroon ng tulpe yan, talagang hindi magandang ano yan. Hindi magandang ano. Napakalaking halaga mga kabayan eh 8 trillion pesos. Kahit magun sa 8 trillion yan, kahit peso piso lang yung pumunta sa bulsa mo sa 8 trillion yan 8 tri napakalaki yung pera na punta din sa'yo no? napakalaki yun oh, 8 trillion kaya lumubo yung utang natin yan eh mabot tayo ng 11 11 trillion mahigit na dahil sa build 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 na punta ganyan kalaki ganyan kalaki pala yung ginugol nila na dapat talaga makita natin ng solid yan yan makita natin dapat niya mga ganyong budget mga kabanat ay ma mat, mat mahigitan niya na yung ginawa ni yung dating President Marcos. Mahigitan niya. Kasi napakalaki na yan. E trilyon, di biro yan na budget. Habang buhay na natin babayaran yan. Ganyan, kung utang, alam naman natin, puro loan yan eh. So, yan. Yan yung ano ko, dapat bantayan natin yung build, build, build na yan in, in, the future. Kung anong, anong, mag, anong mangyayari dyan. Dapat, ah, uh, ngayon, tuwang-tuwa yung mga DDS kasi. Dahil, uh, yan, So, yan. Si Duterte lang nakagawa. Lagi niyang pinagmamalaki. Titingnan nyo yung sitwasyon. Ngayon, okay pa ngayon yan, pero kinalaunan, baka anong gagawin dyan? Kasi alam naman natin, itong mga business dito, Mark Bilyar, Manny alam naman natin, businessman yung tatay dyan eh. Yung nanay niya, businessman din. At mahilig yan sa mga ano, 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 ano. Kaya, titingnan nyo yan. Titingnan natin yan. Bah, malay, malay, eh. tapos ng ano yan eh, private yung makinabang, hindi yung taong bayan. Yan ang nakakalungkot. Kaya hindi madadama yung taong bayan yung pag ganyan. Kasi ang nakinabang na naman dyan, yung may mga kaya, hindi yung mga pang ma talaga. Titingnan yun ang dapat nating uh, ano mga, kab mga kabanat. No? So yan ang aking puna mga kabanat. So sa part ng bill bill bill, utang. May, may nakita, nakita naman natin yung pinagagawa noon, Napaka may problem naman. Pero titingnan natin in the future yan. O pagkatapos ng termino ni Presidente Duterte maganda sana kung ano eh, eh nakapublish lahat para makita talaga kung ano ba talaga yung balak nila dyan sa ano na yan kasi kagaya so nung nadismaya kasi ako nung inauguration si President Duterte pa yung nagkating ribbon dun sa Skyway Stage 3 Diba? Nandun pa. Parang nakasingit. Nakakaano pa sa billboard Kinalaunan ay eh, pala kay Ramon Ang. Ngayon, magkano niyang tolpe ngayon doon? 264. Yan ba yung, yan ba y makin mapakinabangan ng mga kababayan natin? Hindi, hindi. Madadaan yan yung may mga sports car, mga apat na gulong. Pero yung mga taong mahihirap, hindi makakadaan doon. Kasi private pala yun eh. So, bakit nakapunta si President Duterte doon? Bakit, pina, pina, bakit nakapicture yun sa PTB4? Then, dami na, siguro na abangan nyo rin yun, nakita nyo rin, dami na pinagmalaki yun. Mayroon pang isang vlogger, nag-ikot-ikot doon. Tatak Duterte, tatak Duterte. O, oh, saan na ngayon? Ayan, 254 pesos yung tolpe. Dumaan ka doon. Dumaan. Try mo dumaan doon na gamit yung tricycle. Kumakadaan ka. Kung hindi ka sisitain. Yan ang, yan ang sinasabi ko na dapat mag Na yung build, build, build na yan. Mamaya ay eh, front lang. Kinalauna na makinabang yan. Yung mga malalaking uh, private company din naman. Yan, nakakano. Kasi minsan nawawala na talaga ako ng gana eh. Kasi so, nakikita natin na oo, na, gumagawa. Pero ang tanong, nakakatulong ba talaga? Nakakatulong ba talaga? O mamaya front lang yung salitang tulong, ang kinalaunan na makinabang. Iba na ma hindi yung taong bayan talaga. So yan lang aking ano, mga kababal. Maraming salamat.